Hello and welcome back to my channel, everyone. Okay, so let's start this vlog. Okay, so napag-isipan ko na gumawa naman ng vlog all about mock class. So this is to help aspiring online ESL teachers na makapasa sa kanilang mock class. So sa mga hindi pa po nakakaalam kung ano ba yung mock class, ito yung pinaka-demo class natin na kung saan ang ating mga interviewer or ang ating mga mock class mentor ay magpapanggap bilang isang bata na hindi marunong makaintindi ng English. So dito, i-grade nila tayo or i-assess nila tayo sa ating pagtuturo. Tayo ba ay karapat-dapat maging online ESL teacher? Match ba natin ang mga standards ng company? At higit sa lahat, magaling ba tayo magturo? So kung interesado ka, I'll see you in this vlog. So for today's vlog, mag-share po ako ng mock class step-by-step guide for beginners. So ang mock class po ay ang ating pinaka-demo lesson para maipahatid sa company na pinagwo-workan natin na tayo ba ay karapat-dapat sa posisyon na ina-applyan natin. So bakit nila ginagawa to? First of all, para makita nila ang skills ng mga nag-a-apply na teachers. So para malaman nila na tayo ay karapat-dapat sa posisyon na ating ina-applyan, dapat nating isa-isip ang mga details na nasa screen. So the first tip is to be prepared. Be prepared in terms of you should know your materials. Next thing is you have to prepare your props. So bago tayo sumalang sa mga mock classes natin, tinatanong muna tayo ni company or ng ating interviewer, ano ba ang date na possible tayo or free tayo para makapag-conduct tayo ng mga mock classes. So, first of all is know your materials kasi dapat bago dumating yung araw ng mock class mo, dapat na-browse mo na siya. Dapat familiar ka na sa mga teacher guides and of course, dun sa lesson itself. And next thing is, ang di mawawala dyan is yung ating props. So, para mas maging rich ang pagtuturo and para mas, alam mo yan, mas magkaroon tayo ng plus points sa interview, dapat ipakita natin sa mga interviewers natin na marunong tayong magturo and at the same time, meron tayong mga engaging props na pwedeng ipakita sa ating mga estudyante. Kasi since normally ang mga bata ang mga tinuturuan, may mga times talaga na magiging distracted sila. So ang props ay makakatulong at kapag nagpakita tayo ng props habang tayo ay nagmamock class, for sure, may plus points tayo dyan. Okay, and tip number 2 naman is to be confident. Alam na mga interviewers natin kapag tayo ay kinakabahan. And since gusto nating makuha yung posisyon, dapat nasa presence tayo ng mind. Huwag tayong kakabahan dahil the more we think a lot while nagmamaklas tayo, mas magiging, mas magugulo yung utak natin. So, just go with the flow. Payo ko lang po, while doing the mock class, just stick to the teacher guide and stick to the lesson itself. Kung kaya nating mag-extend, kung pinapakita ng interviewers natin na siya ay medyo advanced, pwede tayong mag-conduct ng extension. But pag pinakikita ni interviewer natin na siya ay level 0 pa lang or beginner pa lang talaga siya sa English, hindi natin kailangan mag-extend. Dapat strict tayo sa teacher guide. And of course, dapat maituro natin yung mga dapat na ituro sa ating lesson. And tip number 3 is to be yourself. Ayan. So para hindi tayo mahirapan na ipakita ang ating sarili, ilabas na lang natin kung ano ang meron tayo. Ipakita natin na gusto natin magturo, ipakita natin na gusto natin ng mga bata, and at the same time, mahal natin ang online teaching. So, very challenging siya kasi not unlike or not the usual teaching sa loob ng school dahil nagkakaintindihan talaga kayo ng mga estudyante. But here, we are teaching kids na hindi nila native language ang English. Kaya masasabi ko din na medyo challenging din ang pagtuturo ng English online dahil first of all, virtual lang ang classroom. So malaki talaga yung tendency na hindi sila makikinig or distracted sila, yung mga ganyan. Kasi hindi natin sila nakikita or wala sila sa harapan natin, not the usual classroom setting, right? But here, when you showcase yourself or when you show yourself to them at nakita ni student na ay mabait si teacher, ay jolly si teacher, gusto ko siya, gusto ko yung energy niya, mas mahihikayat natin ang ating mga estudyante na makinig sa atin. Alright, then let's go to tip number 4 and it is to use TPR.
Lots of it. So sa mga hindi po nakakaalam, ang ibig pong sabihin ng TPR, it stands for Total Physical Response. And kung gusto po ninyo maging familiar sa mga gestures na ginagawa sa online classroom or sa virtual classroom, um, meron po akong vlog about TPR at nandito pa siya sa aking channel. So feel free to visit that and watch that video because you'll find two types of TPR right there, educational TPR and instructional TPR. So please watch that video. Moving on to tip number 5, it is to speak slowly. Yes, literal na mabagal dapat tayong magsalita. So normally, kung nakikipag-usap tayo sa ating mga kapwa teachers, we can talk to them in English like this. Can you please circle the ball? Sa paraan na yon, naiintindihan tayo ng ating mga kapwa teachers. But here, ang ating mga students ay beginners pa lang sa English. So most of them, they don't know the language English and they're not yet familiar with the letters and the sounds of it. Kaya naman mas maiintindihan tayo ng ating mga estudyante kung tayo ay magsasalita ng mabagal dahil of course, hindi pa nila alam yung language na tinuturo natin and at the same time, we have to add TPR. So every time na tayo ay mag-i-instruct sa bata or magsasabi tayo nung kung ano ang dapat nilang gawin, dapat ba silang magbasa, dapat ba silang mag-circle, or ano bang animals ang ating pinapakita or sinasabi sa kanila, dapat gumamit tayo ng TPR. And again, if you're not familiar really with TPR, you can visit my What is TPR vlog. Andito siya sa aking channel and feel free to watch it. Number 6 tip is show and tell. So habang pinapakita natin ang bagay na meron tayo sa loob ng ating classroom, so let's say merong drawing ng ball sa screen, kailangan mo rin kumuha ng ball, like a physical prop, and sabihin mo kung anong word ang tawag doon. So for example, merong ball sa screen. Sisirculan mo yung ball para makita ng estudyante na iyon ang pinupoint out mo. Kukuha ka ng ball. It can be a picture or physical prop habang nakaturo ang iyong daliri sa iyong bibig at binabanggit mo ang salitang ball. Next thing is 30 and 70 rule. So, hindi siya numero na kailangan mong tayaan sa loto. Ito ay yung mga numbers na mag-show up ng percentage na gaano ba dapat kadalas magsalita si student and gaano ba dapat kadalas magsalita si teacher. So, normally, dito sa 30-70 rule, ang 30% dapat ay kay teacher and 70% ay kay student kasi dapat mas i-encourage natin sila magsalita. But most of the times, hindi ito masyadong nasusunod, lalong-lalo na kapag si student ay distracted or medyo shy type siya. So, some of them, they just don't know the language itself. So, kaya medyo nadidistract sila. So, masasabi ko lang, mas magiging okay kung i-guide natin sila all the way throughout the lesson, lalo na kapag first class nila. Kasi hindi pa sila familiar sa TPR, sa language, so we sound strange to them. So, dapat support lang natin sila. But kung ipupush natin at pag-uusapan natin ang mock class, ito talaga yung hinihingi nila na dapat mas pagsasalitain natin si student compared to us. Okay, so ang ating tip number 8 naman ay ang constructive criticism. So just to be sure na pag kinorek natin ang ating mga students ay hindi natin masasaktan ang kanilang mga feelings. So be nice when we are trying to correct them dahil ang mga bata sensitive sila masyado. So mapapansin nyo pag napagalitan ng mga bata, iiyak agad sila. But here, since we are stranger to them dahil let's say first time nila tayo nakikita or sa virtual classroom lang nila tayo nakikita, kailangan maging nice tayo sa pag-show up ng kanilang mga mali, sa pag-elaborate ng kanilang misspelled words or wrong pronunciations. So we have to be always nice. Okay, and then ang tip number 9 naman is lesson objective. So as I've said, na bago tayo mag-mock class, dapat familiar na tayo sa lesson na ituturo natin. And yung mga lesson na yon, most of the times meron namang teacher guide. So para maituro natin ang maayos ang mga bawat words or bawat sentences, dapat sundin natin yung lesson objectives.
Okay, so tip number 10 is yung ating supplementary tools. So when we say supplementary tools, ito na yung ating mga extra things na ginagamit, mga gamit na pang-suporta sa ating pagtuturo. Like headphones, dapat noise cancelling ang ating headphones, dapat meron tayong reward system, okay? And of course, meron tayong props, plus yung ating camera na ginagamit. Tip number 11, camera placement. So, ayan. So, let's say sa isang malaking square, i-divide natin yung square sa tatlo. Yung right angle para sa atin, dapat nandoon tayo sa panggit ng square. Bakit? Kasi kapag nandoon tayo sa gilid at naggawa tayo ng TPR, hindi masyadong makikita ni student ang ating gestures. Okay, so for tip number 12 is to smile. Okay, so dapat lagi tayo nakasmile, dapat kita ng ating interviewer na tayo ay jolly, or dapat kitang-kita niya sa ating mga mata na nag-e-enjoy tayo sa ating ginagawa, na parang natural lang ang nagiging flow ng klase. Tip number 13 is encouragement. Huwag nating kakalimutan. So after correcting our students, dapat hindi mawawala ang pag-i-encourage sa kanila kung nasabihin ang tamang word. And at the same time, dapat hindi tayo, alam mo yun, hindi tayo masyadong mahigpit kapag nagkakaroon sila ng mistakes. Kasi they are still kids. And nandoon yung pagiging sensitivity nila. So dapat i-encourage natin sila. Okay, ayan. So andito na tayo sa ating tip number 14, and that is to avoid incidental language. So ano ba yung incidental language? So when we say incidental language, since ang ating mga students are really beginner sa English, we cannot just tell them any other sentence na alam natin. So dapat basic lang ang ating masasabi sa kanila at ang ating sasabihin sa kanila. So instead of saying, Morris, please circle the ball, you can just say, circle the ball. Just limit the words. So avoid saying incidental language like please, kindly, somehow, yung mga extra words na hindi masyadong maiintindihan ni students. Just remember that they are all beginners, and mahirap intindihin ang mga words na hindi pa abot ng ating kaalaman. Okay, and for tip number 15, and this is the last one, it is to always end the class with positive attitude. Don't forget to show your students kung ilang rewards ba ang nakuha nila. Make them smile and tell them that you love them. So at the end of the mock class, gigradean pa din tayo dito ni interviewer kung paano tayo mag-goodbye, kung nagbibigay ba tayo ng positive attitude or positive output sa ating mga estudyante, gigradean tayo ni interviewer dyan. So make sure na you give them a positive attitude, and of course, tell them how happy you are as being their teacher. Ayan, so sana po marami tayong natutunan sa vlog na ito, and kung meron pa po kayong additional questions, just comment down below. Free po mag-comment, walang bayad. And I'll try my best to answer all of your questions and inquiries. Again, if you find this video helpful, kindly hit like button down below, and of course, if you want to be notified, mag-subscribe ka na din sa aking channel. And of course, click mo na lang din yung bell button sa tabi para updated ka pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching, and I'll see you again next time. Goodbye!